Kanyami lang agkapsat adya yun. Sige kaglutong! Ano na nga ulit yung sasabihin mo? Oh no! Tungkol sa lalaking pumunta kanina dito, ate. O sige, sabihin mo na. Ate, huwag ka sanang magagalit. Yung lalaking nagpunta kanina dito. Sigurado ako, ate. Ate, nakikiusap sana ako sa'yo. Kung pwede, sa atin na lang muna to. Yun na nga ba sinasabi ko eh. Sige, bahala na. Sige, magpahinga ka na dun sa loob. Sige, ate, dyan ka na. Salamat ulit. Mayat? Maulawa ka lang! Nagdagsunggan na eh. Napirdain. Nagbastos ka. Krak-krak. Sana all. Sana all. Ano sa pam? Ate? Paano ba yan? Tulog naman siya. May sasabihin sana ako sa kanya. Buti pa si ate. Kahit natutulog, masaya. Walang problema. Ukis di sa mama pinso ba? May pabil mo maaminan. Naku, kasasabi ko pa lang na masaya. Nagagalit na naman. Ate? Ate, gising. Bakit? Anong problema? Nagsasalita ka kasi habang natutulog. Anong oras na ba? Andiyan na ba si kuya mo? Wala pa, ate. Ate, may sasabihin sana ako sa'yo. Pero huwag kang magagalit, ha? Oh, bakit? Ano sasabihin mo? Tungkol sa lalaking pumunta kanina dito, ate. Oh, ano meron sa lalaking yon? Ay, lakay! Nakagata ka bang sigangan? Madipay ka rin. Nagtay ka pa umalis. Ang pa'y nagatang mo? Kaunggar tila ako na nga sinigang mixan niya mabaling ka. Sige nga, Rod. Ay kamatis lati. Pang sigang mo giant niya. Tanda may pagtungtungan mo ni Emma. Apa niya tipagtungtungan niya ako? Bilag salay? Kanyami lang agkapsat adya yun. Sige kaglutong. Ano na nga ulit yung sasabihin mo? Oh no! Tungkol sa lalaking pumunta kanina dito, ate. O sige, sabihin mo na. Ate, huwag ka sanang magagalit. Yung lalaking nagpunta kanina dito, totoong may nangyari sa amin. Ulitin mo nga yung sinabi mo? Totoong may nangyari sa amin nung lalaking yun, ate. Oh no! Eh di ibig sabihin yan, hindi kay bakit dinadala mo. Yun nga, ate. Hindi ako sigurado kung si Baak o yung lalaking yun ang nakabuntis sa akin. Hindi ka talaga nag-iisip, Emma. Paano kung yung lalaking yun nakabuntis sa'yo at hindi si Baak? Eh di nakakahiya. Ate, naguguluhan na ako. Hindi ko na alam yung gagawin ko.
Paano pag nalaman to ni Baak? Ata, kinagunggunam. Paano ba may nangyari sa inyo ng lalaking yon? Nalasing kasi ako, ate. Tapos hindi ko na alam yung mga sumunod na nangyari. Naspak ka na. Hindi mo alam kanya. Hindi mo nagsisikod niya yan. Sumama ka at nakipag-inuman ka sa lalaking yon? Hindi ko naman akalain na iinom kami dun, ate. Ang sabi niya kasi, papasyal lang kami sa bahay nila. Saan mo ba kasi nakilala yung lalaking yon, ha? Dun lang sa may kanto, ate. Inaabangan niya ako pag galing akong trabaho. Eh, paano natin ngayon malalaman yan kung sinong ama niyan? Eh, hindi pa naman lumalabas siyang bata. Ikaw, naspak mo ba ako? Baka madila ka niya yung sisikod niya. Dapat mamuna ka doon. Oh no! Yun na nga, ate. Hindi ko na rin alam yung gagawin ko. Naguguluhan na ako. Ate, paano kung yung lalaking yun yung nakabuntis sa akin? Hindi ko to matatanggap dahil si Baak yung gusto ko. Eh, di mas lalong hindi ka naman matatanggap ni Baak pag nalaman niya na hindi sa kanya yung pinagbubuntis mo. Ate, pwede bang sa atin muna to? Tsaka ko na lang sasabihin kay Baak pag okay na kami. Sigurado ka? Sasabihin mo sa kanya yan? Baka pag malaman niya na hindi sa kanya yan, hindi na yung makipagbalikan sa'yo. Hindi ako nawawala ng pag-asa, ate. Malakas ang kutob ko na kay Baak to. Siguraduhin mo lang na kay Baak yan dahil kung hindi, tayo lang din ang mapapahiya. Sigurado ako, ate. Ate, nakikiusap sana ako sa'yo. Kung pwede, sa atin na lang muna to. Yun na nga ba sinasabi ko eh. Sige, bahala na. Sige, magpahinga ka na dun sa loob. Sige, ate. Diyan ka na. Salamat ulit. Yaman niya ading ko. Ano na pinag-aramid niya.